Mapagpalang pagdating sa entrepreneurship self-learning video on entrepreneurship financial position. Ang video na ito ay idinisenyo upang bigyan ka ng masaya at makabuluhang mga pagkakataon para gabayan at magkaroon ng malayang pag-aaral sa sarili mong bilis at oras. Mapapagana mong eproseso ang mga nilalaman ng material sa pag-aaral habang ikaw ay aktibong nag-aaral. Ito ang Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Learning objectives. After going through this topic, you are expected ka. Mga layunin ng pagkatuto matapos ang paksang ito, inaasahang. Define the relevant components of a business financial position or balance sheet. Tukuyin ang mga nauugnay na bahagi ng isang posisyon sa pananalapi ng negosyo o balanse. Classify the components of a business financial position into assets, liability and equity. Puriin ang mga bahagi ng isang posisyon sa pananalapi ng negosyo sa mga asset, pananagutan at katarungan. Prepare a balance sheet by calculating its three components. Maghanda ng isang balanse sa pamamagitan ng pagkalkula ng tatlong bahagi nito. Pretest. Identification. Pagkakakilanlan. This is the owner's interest or claims in the assets of a business after subtracting the interest of the creditors. Ito ang interes o pag-angkin ng may-ari sa mga ari-arian ng isang negosyo pagkatapos ibawas ang interes ng mga nagpapautang. UYWROQESITNE. They are debts or legal obligations of the business to individuals or other businesses. Ang mga ito ay mga utang o legal na obligasyon ng negosyo sa mga individual o iba pang negosyo. TIIILBALES. These are assets of the business which have no physical appearance but values sometimes are even higher than some assets that can be touched and seen. Ito ang mga asset ng negosyo na walang pisikal na hitsura, ngunit ang mga halaga kung minsan ay mas mataas pa kaysa sa ilang asset na maaaring mahawakan at makita. ETSGNILANASTIBES. These are assets that can be seen and touched. Ito ay mga asset na makikita at mahahawakan. BESNAETSGLASTI.
Balance sheet follows an accounting equation which is. Ang balance sheet ay sumusunod sa isang accounting equation na liabilities assets capital katumbas dagdag. In our previous video lesson, we discussed about bookkeeping. This lesson has taught you how important keeping records of your business. To recall relevant ideas about this lesson, read each sentence below and identify if it is true or false. Sa aming nakaraang video lesson, tinalakay namin ang tungkol sa bookkeeping. Itinuro sa iyo ng araling ito kung gaano kahalaga ang pag-iingat ng mga talaan ng iyong negosyo. Upang maalala ang mga kaugnay na ideya tungkol sa araling ito, basahin ang bawat pangungusap sa ibaba at tukuyin kung ito ay tama o mali. 1. Bookkeeping only helps with planning for strategic purposes. Nakakatulong lamang ang bookkeeping sa pagpaplano para sa mga layuning madiskarteng. 2. With bookkeeping, you and your CPA can structure certain expenses to be more favorable. For example, if you have regular meetings with your clients, you might decide to provide lunch during your meetings. Sa bookkeeping, ikaw at ang iyong CPA ay makakagawa ng ilang partikular na gastos upang maging mas favorable. Halimbawa, kung mayroon kang mga regular na pagpupulong sa iyong mga kliyente, maaari kang magpasya na magbigay ng tanghalian sa panahon ng iyong mga pagpupulong. 3. With analysis comes better decision making. In order to make the best decisions possible, you need to have access to all available information. Bookkeeping provides this information. Kasama ng pagsusuri ang mas mahusay na paggawa ng desisyon. Upang magawa ang pinakamahusay na mga desisyon na posible, kailangan mong magkaroon ng access sa lahat ng magagamit na impormasyon. Ang bookkeeping ay nagbibigay ng impormasyong ito. 4. Bookkeeping is important because it shows your business profitability. Mahalaga ang bookkeeping dahil ipinapakita nito ang kakayahang kumita ng iyong negosyo. 5. Disorganized books can weigh heavy on your mind as a business owner. Ang mga hindi organisadong aklat ay maaaring magpabigat sa iyong isip bilang isang may-ari ng negosyo.
4. Pick one word. Identify the word that is described by the pictures. 4. Larawan isa salita. Tukuyin ang salitang inilalarawan ng mga larawan. STASES. DISTELAIILI. TIPACAL. Statement of financial position, also known as the balance sheet, presents the financial position of an entity at a given date. It is comprised of three main components: assets, liabilities, and capital or owner's equity. Ang statement of financial position, na kilala rin bilang balance sheet, ay nagpapakita ng pinansyal na posisyon ng isang entity sa isang partikular na petsa. Binubuo ito ng tatlong pangunahing bahagi: mga asset, pananagutan, at kapital o equity ng may-ari. Assets. Mga asset. Assets are properties or economic resources owned by the business. The most common properties or assets of a business are cash, receivables, furniture, and fixtures such as tables, cabinets, chairs, etc., office equipment and supplies such as calculators, computers, copying machines, fax machines, etc., machinery, delivery truck, land, building, etc. Before a property can be considered an asset, it is necessary that it has value and is owned by the business. The above-mentioned assets are called tangible assets in the sense that they can be seen and touched. However, some assets of the business have no physical appearance, cannot be seen or touched, but values sometimes are even higher than some of the tangible assets. They are called intangible assets. Examples are a franchise, patents, trademarks, copyright, goodwill, etc. Ang mga asset ay mga ari-arian o pang-ekonomiyang mapagkukunan na pag-aari ng negosyo. Ang pinakakaraniwang pag-aari o pag-aari ng isang negosyo ay ang cash, receivable, furniture, at fixtures tulad ng mga mesa, cabinet, upuan, at iba pa mga kagamitan at supply sa opisina tulad ng mga calculator, computer, copying machine, fax machine, at iba pa makinarya, delivery truck, lupa, gusali, at iba pa. Bago maituring na asset ang isang ari-arian, kinakailangan na ito ay may halaga at pagmamay-ari ng negosyo. Ang mga nabanggit na asset ay tinatawag na tangible asset sa kahulugan na ang mga ito ay makikita at mahahawakan. Gayunpaman, ang ilang mga asset ng negosyo ay walang pisikal na anyo, hindi makikita o mahahawakan, ngunit ang mga halaga kung minsan ay mas mataas pa kaysa sa ilan sa mga nasa salat na asset. Ang mga ito ay tinatawag na intangible asset. Ang mga halimbawa ay isang franchise, mga patent, mga trademark, copyright, goodwill, at iba pa. Liabilities. Mga pananagutan. These are amounts owed by the business. In simpler terms, they are debts or legal obligations of the business to individuals or other businesses. Examples are payables to suppliers, a loan with a bank, mortgage payable, taxes payable, and other unpaid expenses.
Liabilities must be classified in the statement of financial position as current or non-current depending on the duration over which the entity intends to settle the liability. A liability that will be settled over the long term is classified as non-current, whereas those liabilities that are expected to be settled within 1 year from the reporting date are classified as current liabilities. Ito ay mga halagang inutang ng negosyo. Sa mas simpleng termino, ang mga ito ay mga utang o legal na obligasyon ng negosyo sa mga individual o iba pang negosyo. Ang mga halimbawa ay ang mga dapat bayaran sa mga supplier, isang pautang sa isang bangko, isang mortgage na babayaran, mga buwis na babayaran, at iba pang mga hindi na bayarang gastos. Ang mga pananagutan ay dapat na uriin sa pahayag ng pinansyal na posisyon bilang kasalukuyan o hindi kasalukuyan depende sa tagal kung saan nilalayo ng entity na bayaran ang pananagutan. Ang isang pananagutan na aayusin sa mahabang panahon ay inuri bilang hindi kasalukuyan samantalang ang mga pananagutan na inaasahang bayaran sa loob ng isang taon mula sa petsa ng pag-uulat ay inuri bilang kasalukuyang mga pananagutan. Liabilities are moreover classified within the statement of financial position on the premise of their nature. Ang mga pananagutan ay higit na inuri sa loob ng pahayag ng posisyon sa pananalapi sa premise ng kanilang kalikasan. Isa. Trade and other payables essentially incorporate liabilities due to providers and temporary workers for credit buys. Sundry payables which are as well immaterial to be displayed independently on the confront of the adjust sheet are moreover classified in this category. Ang trade at iba pang mga payable ay mahalagang isama ang mga pananagutan dahil sa mga provider at pansamantalang manggagawa para sa mga pagbili ng credit. Ang mga sari-saring payable na hindi rin material na ipapakita ng nakapag-iisa sa harap ng adjust sheet ay inuri din sa kategoryang ito. 2. Short-term borrowings ordinarily incorporate bank overdrafts and brief-term bank credits with a reimbursement plan of fewer than 12 months. Karaniwang isinasama ng mga panandaliang pangungutang ang mga overdraft sa bangko at panandaliang mga kredito sa bangko na may planong reimbursement na mas mababa sa 12 buwan. 3. Long-term borrowings contain credits that are to be reimbursed over a period that surpasses 1 year. The current parcel of long-term borrowings incorporates the installments of long-term borrowings that are due within 1 year of the detailing date. Ang mga pangmatagalang paghiram ay naglalaman ng mga kredito na babayaran sa loob ng isang panahon na lalampas sa 1 taon. Ang kasalukuyang parsela ng mga pangmatagalang paghiram ay nagsasama ng mga installment ng mga pangmatagalang paghiram na dapat bayaran sa loob ng 1 taon ng petsa ng pagdedetalye. 4. Current assets payable is ordinarily displayed as a separate line thing within the statement of financial position due to the materiality of the amount. Ang kasalukuyang assets payable ay karaniwang ipinapakita bilang isang hiwalay na line thing sa loob ng statement of financial position dahil sa materialidad ng halaga. Capital, also called owner's equity, tinatawag ding owner's equity. This is the owner's interest or claims in the assets of a business after subtracting the interest of the creditors. It is the difference between the amount of assets and the amount of liabilities. Examples are capital drawings, or withdrawal of money from the business and income. Ito ang interes ng mga may-ari o pag-angkin sa mga ari-arian ng isang negosyo pagkatapos ibawas ang interes ng mga nagpapautang. Ito ay ang pagkakaiba sa pagitan ng halaga ng mga asset at halaga ng mga pananagutan. Ang mga halimbawa ay capital drawings o pag-withdraw ng pera mula sa negosyo at kita. Capital is ordinarily displayed in the statement of financial position under these categories. Ang kapital ay karaniwang ipinapakita sa pahayag ng posisyon sa pananalapi sa ilalim ng mga kategoryang ito. Share capital speaks to the sum invested by the proprietors within the entity. Ang share capital ay nagsasalita sa halagang ipinuhunan ng mga may-ari sa loob ng entity. Retained earnings comprise the overall net benefit or misfortune held within the trade after distribution to the proprietors within the frame of dividends. Binubuo ng retained earnings ang kabuoang netong benepisyo o kasawiang hawak sa loob ng kalakalan pagkatapos ipamahagi sa mga may-ari sa loob ng frame ng mga dibidendo. Revaluation reserve contains the net excess of any upward revaluation of property, plant, and equipment recognized straightforwardly in equity. Revaluation reserve ay naglalaman ng netong labis ng anumang pataas na revaluation ng ari-arian, planta at kagamitan na direktang kinikilala sa equity. The balance sheet is structured in a manner that the total assets of an entity are equal to the sum of liabilities and equity. This may lead you to wonder why the balance sheet must always be in equilibrium.
Ang balanse ay nakabalangkas sa paraang ang kabuoang mga ari-arian ng isang entity ay katumbas ng kabuuan ng mga pananagutan at equity. Ito ay maaaring magdulot sa iyo na magtaka kung bakit ang balanse ay dapat palaging nasa ekwilibryo. Assets of an entity may be financed from internal sources, i.e. share capital and profits, or external credit, e.g. bank loan, trade creditors, etc. Since the total assets of a business must be equal to the amount of capital invested by the owners, i.e. in the form of share capital and profits not withdrawn, and any borrowings, the total assets of a business must be equal to the sum of equity and liabilities. Ang mga asset ng isang entity ay maaaring pondohan mula sa mga panloob na mapagkukunan, ibig sabihin, share capital at mga kita o panlabas na credit hal. Loan sa bangko, mga trade creditor, at iba pa. Dahil ang kabuoang asset ng isang negosyo ay dapat katumbas ng halaga ng kapital na ipinuhunan ng mga may-ari, i.e. sa anyo ng share capital at mga kita na hindi na-withdraw, at anumang mga paghiram, ang kabuoang asset ng isang negosyo ay dapat nakatumbas ng kabuuan ng equity at pananagutan. This leads us to the accounting equation, assets katumbas liabilities dagdag capital. Ito ay humahantong sa amin sa accounting equation, assets katumbas liabilities dagdag capital. Assets worth 500,000 katumbas liabilities worth 200,000 creditors, equity. Dagdag capital worth 300,000 owners, equity. Mga asset na nagkakahalaga ng 500,000 katumbas mga pananagutan na nagkakahalaga ng 200,000 creditors, equity. Dagdag capital na nagkakahalaga ng 300,000 owners, equity. The accounting equation means that everything the business owns, assets, is balanced against claims against the business liabilities and equity. Liabilities are claims based on what you owe vendors and lenders. Owners of the business have claims against the remaining assets, equity. Ang equation ng accounting ay nangangahulugan na ang lahat ng pagmamay-ari ng negosyo mga asset ay balanse laban sa mga paghahabol laban sa negosyo mga pananagutan at equity. Ang mga pananagutan ay mga paghahabol batay sa kung ano ang utang mo sa mga vendor at nagpapahiram. Ang mga may-ari ng negosyo ay may mga claim laban sa mga natitirang asset equity. Example. Halimbawa, at the end of the month of October, based on the transactions of any company, the bookkeeper derived the following total of account titles. Sa katapusan ng buwan ng Oktubre, batay sa mga transaksyon ng any company, nakuha ng bookkeeper ang sumusunod na kabuoang mga titulo ng account. Cash, 38,500.00. Accounts receivable, 15,000.00. Office supplies, 53,150.00. Furniture and fixture, 21,000.00. Machinery, 27,000.00. Buildings, 200,650.00. Loan payable, 10,500.00. Any company capital ika-31 ng Oktubre taong 22, 344,800.00. To prepare the balance sheet, first is to identify the assets, liabilities and capital, equity, then get the total for each. To check it should follow the accounting equation which is assets katumbas liabilities dagdag equity. Para ihanda ang balance sheet, una ay tukuyin ang assets, liabilities and capital, equity, pagkatapos ay kunin ang kabuuan para sa bawat isa. Upang suriin ito ay dapat sundin ang accounting equation na assets katumbas liabilities dagdag equity. Any company. Balance sheet. For the month of October 2022. Assets. Cash, 38,500.00. Accounts receivable, 15,000.00. Office supplies, 53,150.00. Furniture and fixture, 21,000.00. Machinery, 27,000.00. Buildings, 200,650.00. Total assets, 355,300.00. Liabilities. Loan payable, 10,500.00. Capital. Any company capital ika-31 ng Oktubre taong 22, 344,800.00. Total liability and capital, 355,300.00. Activity isa, matching type. Gawain isa, uri ng pagtutugma. Match the relevant components of a statement of financial position in column A to its appropriate definition in column B.
Itugma ang mga nauugnay na bahagi ng isang pahayag ng posisyon sa pananalapi sa hanay A sa naangkop na kahulugan nito sa hanay B. Column A. 1. Financial Position Balance Sheet. 2. Liabilities. 3. Assets. 4. Capital. 5. Tangible Asset. 6. Intangible Asset. 7. Current Liabilities. 8. Non-Current Liabilities. 9. Share Capital. 10. Retained Earnings. Column B. A. This is the owner's interest or claims in the assets of a business after subtracting the interest of the creditors. B. These are debt that are needed to be settled for a short period of time. C. Comprises the overall net benefit or misfortune held within the trade after distribution to the proprietors within the frame of dividends. D. These are debt payable for long term. E. It follows the accounting equation A katumbas L dagdag C. F. These are properties or economic resources owned by the business. G. Examples of this are cash, equipment, building and land. H. Speaks to the sum invested by the proprietors within the entity. I. These are debts or legal obligations of the business to individuals or other businesses. J. Examples of this are franchise, patents, trademark, copyright, goodwill.
Activity 2, Identification. Gawain 2, Pagkilala. Directions: group the following words according to where they appropriately belong under the three components of the statement of financial position or balance sheet. Direksyon: pangkati ng mga sumusunod na salita ayon sa kung saan naangkop ang mga ito sa ilalim ng tatlong bahagi ng statement of financial position o balance sheet. Cash, patent, drawings, accounts payable, tools, land. Account receivable, furniture and fixture, loan payable. Goodwill, mortgage payable, capital, office equipment, notes payable. Activity 3, Accounting Equation. Gawain 3, Accounting Equation. Using the data below, complete the table of balance sheet. It must follow the accounting equation. Gamit ang data sa ibaba, kumpletuhin ang talahanayan ng balance sheet. Dapat itong sumunod sa accounting equation. Cash, 42,300.00. Accounts receivable, 18,450.00. Accounts payable to supplier, 72,650.00. Photography supplies, 11,200.00. Photography equipment, 67,200.00. Photomoko Capital, ika-30 ng Setyembre taong 22, 116,298.00. Furniture and fixture, 102,700.00. Loan payable, 52,902.00.
Wrap up, 5, 4, 3, 2, 1. Pagtatapos, 5, 4, 3, 2, 1. List down 5 important financial positions in a business. Alista ang 5 mahahalagang posisyon sa pinansyal sa isang negosyo. Value ang question-based. Pagpapahalaga batay sa tanong. In your own words, kindly summarize the essence behind understanding and practicing good bookkeeping and having a reliable financial position for your business as a budding entrepreneur. Write your answer in the given space. Sa iyong sariling mga salita, mabait na ibuod ang kakanyahan sa likod ng pag-unawa at pagsasanay ng mahusay na bookkeeping at pagkakaroon ng maasahang posisyon sa pinansyal para sa iyong negosyo bilang isang namumuong negosyante. Isulat ang iyong sagot sa patlang.
Pretest. Directions: choose the letter of the correct answer. Panuto: piliin ang titik ng tamang sagot. Cash, receivables, furniture, and fixtures such as tables, cabinets, chairs, etc. Office equipment and supplies such as calculators, computers, copying machines, fax machines, etc. Machinery, delivery truck, land, building, etc. are examples of A. Intangible assets. B. Liabilities. C. Owner's equity. D. Tangible assets. It is the difference between the amount of assets and amount of liabilities. Examples are capital, drawings or withdrawal of money from the business and income. A. Intangible assets. B. Liabilities. C. Owner's equity. D. Tangible assets. Examples of this are payables to suppliers, loan with a bank, mortgage payable, taxes payable, and other unpaid expenses. A. Intangible assets. B. Liabilities. C. Owner's equity. D. Tangible assets. These are assets of the business which have no physical appearance. Examples are franchise, patents, trademark, copyright, goodwill, etc. A. Intangible assets. B. Liabilities. C. Owner's equity. D. Tangible assets. The accounting equation means that A. The owners of the business have claims against the remaining assets. B. Everything the business owns is balanced against claims against the business. C. Liabilities are claims equal to equity and assets. D. Equity is equal to the liability plus the capital.
I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Sana ay nasiyahan kayo at may natutunan kayong bago sa aming paksa sa entrepreneurship self-learning video. Kung may natutunan ka sa video na ito, mangyaring bigyan ang video na ito ng thumbs up. Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan. Kung mayroon kang mga komento, tanong, o mungkahi, maaari kang mag-iwan ng mensahe sa seksyon ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa panunood ng aking mga video. Sana magkita ulit tayo sa susunod kong video, and God bless you always. Ito ay ang Teacher Lumaban YouTube channel.